guys, ngayon ay magbabalot tayo ng regalo. Isang regalo lang ang ating babalutin kasi kailangan nang dalahin kasi bawal ang lumabas. Ayan. So, ngayon kasi may pupunta doon sa bahay na aming pagbibigyan ng regalo. Kaya tara, magbalot na tayo ng regalo. Guys, meron kami dito isang bata na re-regaluhan. Kasi nga bago lang kami dito, so wala pa naman kami masyadong kakilala, hindi yung aming dating kaibigan. So, regalo namin sa kanya. Wow. Himbing-himbing, ang ganda-ganda. I like it. Para sa kanya. Parang malaki lang yata. Kasi pang 11 years old. Parang kasya sa akin ah. Naku, malaki yata kay Tyla. Ayan. So, pag ganitong winter, ganito mga kailangan namin dito, guys. Balutin natin. Masyadong malaki.
Ay, sige ako artist. Hindi ako gumawa ng Christmas tree. Isip ko lang idea ito. Whatever. Kasi hindi ako artist. Papanggap lang ito. Papanggap lang po kung artist. Hindi pa siya pantay. It's okay. Hindi naman lahat ng tree ay pantay pa. Katotohanan, ang mga tree hindi siya pantay. So, tama lang. Okay lang. Come here. Write Merry Christmas here for Ate Tyler. Kukopihan natin. Copy here, ha? Ate. Ano pa nga tayo na ganyan? Tyler? Yes, Merry Xmas na laang para hindi ko masyadong gala. Why Xmas? Xmas. Xmas daw. Love. Sean. How should I do heart? Ako na lang ulit lagyan ng sarili. Kahit ikaw. Sige. Exclamation point. Do the heart. Heart. Christmas. Dito guys. Lagi ko ulit eh.
Tyla. Ayan guys, finish ng present. Mission Ate Tyla. Madali na kasi ngayon. Okay? Ganyan lang. Guys, yun, ganun lang. Kasi hindi na kami nakabili ng mga bags, ng kung ano-ano pa. Dahil nga bawal ang lumabas ngayon kasi lockdown na ulit. So, ayan. Ready na ang kanyang ang regalo ni Sean for Ate Tyla. Bye! I wanna open